There is a ruler of the synagogue named Jairus. Okay, kilala niyo po yan. Narinig po niyo yan. At ito po, mga kapatid, siya po ay may kailangan sa ating Panginoon. Kaya sabi ko ron, there was a man named Jairus, and he was the ruler of the synagogue, and he fell down at Jesus' feet and begged him to come to his house. For he had an only daughter about 12 years old of age, and she was dying. But as he went, the multitude strong him. Nagkailangan si Jairus. Ano po? Kasi po, yung nag-isang anak na babae, siya po ay naghihingalo. Kaya pumunta ka siya kay Jesus Christ. Si Jairus po ay ruler. Matindi po yun. Ang pride doon, pag ruler ka, may pinamamalaan ka. Amen po, pero nagpatira pa siya sa ating Panginoon. He fell down on his knees before the Lord. Amen? At may kailangan siya. And he begged him to come to his house. Nagmakaawa po siya na siya po ay pupunta sa kanyang bahay. Bakit po? Because his daughter was dying. Naghihingalo. Kaya kailangan na bumalik po siya. Hindi siya nawala ng pag-asa. Kahit na-ruler po siya, nagpatira pa po siya. Hindi niya kinahiya yung pagiging ruler niya. Amen po? Ang mahalaga, ang nasa isip niya, siya ay gagaling. Kaya niyang buhayin yung kanyang anak na naghihingalo. Bakit po? Kasi napabalitaan niya ng ating Panginoon ay maraming himalang ginagawa. Ang mga buhay, ang mga bingin nakakarinig, ang mga bulag nakakakita, at ang mga patay na bubuhay. Napabalitaan po nila. Kaya pag may mga problema po sila, excited po sila pag dumadaan po siya sa kanilang mga lugar. Amen po? Kaya dito po, may kailangan po siya. Anong kailangan niya? Kailangan mabuhay yung kanyang anak. Ang problema, as he went on, the multitude stormed him. Ano yung sabihin? Nagsisiksikan kasi. Ang dami. Alam niyo po, pag nag-evangelize sa ating Lord, napakaraming tao. Kasama yung mga alagad. Kasi po, maraming naghihintay sa kanya. Sa kanya pa lang. Alala niyo yung 10 lepers? Hindi sila makalapit. Kasi lepers sila, sumisigaw lang po sila. Napapansin sila ng ating Panginoon. Kahit yung mga sampung blind, yung mga bulag, nagmamakaawa lang po sila, kaya pinapansin sila ng ating Panginoon. Pero dito po, ang nagdig ngayon ay yung ruler. Baliktad po. Amen po? Ang tanong, pinansin ba siya ng ating Panginoon? Wala pang sagot dyan. Wala pa. Amen? Kahit na nagsiksikan na yung mga maraming tao, tuloy-tuloy pa rin siya. Kailangan makuha niya yung katukunan ng Lord na, yes, pupunta ako sa inyo. Darating ako sa inyo. Wala po. Bakit po? Sa verse 41, 42, 43, meron isang babae. A woman. Nandun din nakipagsiksikan. Yun? May problema po. 12 years na inaagasan ng dugo. Flowing blood. Only her livelihood is spent for the physicians, but nothing happened. Walang nangyari. Lahat ng kabubuhan niya, walang nagpagaling sa kanya. Kaya dito po, ang pananampalataya nitong babae nito ay grabe po. Bakit po? Sa Book of Matthew at Book of Mark, ang sabi niya ron, mahawakan ko lang yung laylayan ng damit ng Panginoong Isus. Ako'y gagaling. Amen? Pero dito po, he touched the border of the garments of the Lord. Kaya, yun yung kanyang thing. Mahawakan ko lang. Kahit na narinig lang ako, dinudugo ko. Kasi ang mga dinudugo doon, hiwalay. Hindi pwede. Kaya siya po, hindi natin alam kung paano yung ginawa sa sarili niya para hindi malata. Kaya, ang sabi doon sa susunod na verse, came from behind. Kasi behind the Lord. Ang kanyang intention, ano yun? Mahawakan lang yung damit ng ating Panginoon. Laylayan lang po yun. Laylayan. Gagaling na. Yun yung kanyang pananampalataya. And everybody say amen. Wala kayo na po na, 12 years old yung bata. 12 years din na inalasan ng tugo ito.
Amen? Parang 12, di ba? Alam nyo, number ang pinag-uusapan ng pangaralan 12 disciples. Okay? Kaya dito po, ang nangyari po, okay? Immediately, her flow of blood stopped. Sa sumunod na verse, touch me, sabi niya. 6 na verses ko lang yan. Sino ang humipo sa akin? Or deny? Siyempre po, nagsisiksikan ng tao eh. Sino ba naman ang ipon? Siyempre, nagsisiksikan eh. Walang maka-identify. All denied. Walang nakakaalam. Si Peter, ang dami namin dito, Panginoon, nagsisiksikan eh. Paano namin malaman kung sino yung humipo sa'yo? Sabi ng Lord, I perceive that there is a power going from may lumabas sa kanya na kapangyarihan. Amen? Yung kapangyarihan. Ano yung kapangyarihan? May lumabas sa kanya na bisa. May kumaling. Ganun ang ating Panginoon. Pag ikaw ay nanalig at naantig ang ating Panginoon, ang tawag mo doon yung faith niya, mustard faith. Antindi yung kanyang pananampalataya. Kasi ang kanyang pananampalataya, mahawakan niya lang yung laylayan. Pero nung nahawakan niya, who touched me? Ang ibig po sabihin, hindi yung laylayan. Yung personal naramdaman ng ating Panginoon. Yung touch ng babae, naawa po ang ating Panginoon. Amen po? Grabe po. Ganun dapat tayo manampalataya sa Lord. Wala pa lang sa'yo, pero pag naramdaman mo yung presensya niya, nangusap sa'yo ang word sa kanyang salita, Lord, I claim it. I am with Lord. Thank you, Lord, for that victory. Yun ang gusto ng Diyos. Amen po? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Immediately, the flowing of blood stopped. Alam niyo po, kahit na marami kang problema, kahit na gano'ng katindi, kaya niya, bigyan lunas na natin kayo. Kabuhayan man yan, karamdaman man yan, relationship man yan. Kagaya ng 12 years, dinutubo, 12 years. Walang makapagpagaling sa kanya. Lahat ng kabuhayan niya natustos na. Pero, napalitaan niya si Kristo isang araw. Pagka siya'y dadaan, magkikipagsiksik ako kahit na ako'y niririglap dinutubo. Nakakaya. Pero, nalalakasan ko ang loob ko. Amen? Hawakan ko lang, gagaling na ako. Grabe! Amen? Dapat ganun tayo. Maramdaman ko lang yung presensya ng Lord. Hallelujah! Kausapin lang ako ng Lord sa pamagitan ng pangangaral ng man of God. Kausapin lang ako ng Lord sa pamagitan ng kanyang salita. Titindig ako rito, Panginoon. Amen? Ako ba naniniwala? So, dapat yung kausap pa rin Diyos. Dapat masaya tayo. Tingnan mo yung katabi mo kung masaya. Kagaya nitong babae. Sa susunod na verse na. Amen? Siyempre po, hindi may pagkaila. Hinahanap siya ni Lord eh. Sabi niya, ako yung hinahanap ha. Bakit? Gumaling ako eh. Alam niyo, nagpatotoo ito eh. Itideclare niya kung paano siya pinagaling at kung bakit niya hinawakan yung damit ng ating Panginoon. I-declare niya. Ibig sabihin, nagpatotoo siya. Kayo mga anak ng Diyos, magpatotoo kayo. Mag-declare kayo. Amen? Mag-aral kayo. Kung meron kang gift ng pangangaral, magturo ka kung may gift ka ng pagtuturo. Pero humayo ka. Sapagkat ang paghayo ay para sa lahat. Ang pagsaksi ay para sa lahat. Kasi may ginawa ang Diyos sa iyo. Amen? Palapakan po natin ang ating Lord. Kaya kayo mga viewers, kaya kayong ipungin ng Diyos. Habang ako'y nangangaral, maramdaman nyo yung presensya ng ating Panginoon. Kagaya nito, naghanap na kayo ng matagal na panahon ng pangangaral, namantig ang iyong puso at magbabago kayo, at kailangan nyo kagalingan, kailangan nyo lunas ng iyong pagpapalang financial. O Word of God, sa Diyos tayo. Ituro ko sa inyo, sa Diyos, kapagkat siya po ang nagkukompleto ang lahat para sa tao. Amen? Nais ng Lord na maligaya ka. Nais ng Lord na happy ka. Amen? Sabi nga ng isang senador, gusto ko happy ko. Happy kayo. Diba? Lalo ng Diyos. Kaya sabi ng Lord, rejoice ever more. I will say, rejoice. Lagi sinasabi naman dyan eh.
Bakit po? Ikasama man Diyos eh. May hudugan eh. May Holy Spirit eh. May nangangaral. Oh, sagana po ang salita ng Diyos sa panahon natin ngayon. Kaya hindi nagkulang. Ang nagkulang lang tayo. Yung pananampalataya natin, hindi po. Pero huwag kang mag-alala, dinadagdagan yan. Kagaya ni Jairus, dinadagdagan. Habang sumusunod siya, dinadagdagan ng Lord yung kanyang pananampalataya. Habang maraming discouragement sa kanyang daan, dinadagdagan ng Lord yung kanyang pananampalataya. Amen? O palapakan natin ng Lord. O kaya habang kayo ay umatin, dinadagdagan ng Lord yung pananampalataya nyo. Eh pagdating nyo rito, huwag kayo malungkot. Dapat masaya tayo. Bakit po? Idadagdagan na naman eh. May kaalaman na naman ako eh. May pagsangga na naman ako ng mga problema sa mundo nito. Dahil meron ka akong inasahan. Doon sa buhay na wala hanggang. Dapat ganun po tayo. Diba? Ano sila natin pagkagal? Diba? O, diba? O. And she declared to him in the presence of all the people the reason she had touched him and how she was healed. Immediately. Hindi siya naiyak. May regla siya, hindi siya naiyak. She declared all the presence of people. Kaya kayo, huwag niyo ikaya. Pag may ginawa ang Diyos sa inyo, huwag niyo ikaya. You must declare and you must proclaim. Alam niyo, blessing ng Lord. Book of Jude chapter 22 verse 20. I must declare a decree. Dapat nagde-decree kayo, nagde-declare kayo. Bakit po? Yun ang pagpapatibay. Then you must declare a thing that you may establish. Para tumibay ka. And so the light will shine on your ways para bibigyan ka ng liwanag ng Diyos kung paano mo tatatahakin yan, ayusin yung problema mo, ayusin yung kabigatan mo sa buhay. Maliwanag. Maliwanag ang mga pagpapala ng Diyos. Sabi mo sa iyong katabi, maliwanag. Viewers, maliwanag. Okay. Verse 48. And I said to her, daughter, be of good cheer. Your faith has made you well. Go in peace. Pinagaling kita. Kaya pa tanong, bakit? Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Dalawang kagalingan dito. Ano yun? Yung physical, huminto yung kanyang pagturo ko. Pangalawa yung kanyang pananampalataya. Pinagaling. Bakit? Yung musbong eh. Nalagyan ng lakas ng loob eh. Bakit? Ang lugar naglagay yung pananampalataya. Kaya kailangan po ikilos nyo yan. Sapagkat ang pananampalatayang walang gawa. Kaya ginampanan niya lang. Amen? Mahawakan ko lang yung laylayan ng tabit ng Panginoon. Ako'y gagaling. Gumaling siya. Oh, hinanap siya ng Lord para magpatotoo. And she declared on the presence of all the people. On how or she was immediately healed. How and why she was healed. Dineclare niya. Kaya tayo, pag may blessing tayo, declare niya. Nagbago yung anak ko. Pinagaling yung tatay ko. Nagkaroon ako ng trabaho. Dapat nagpapatuto tayo. Pagtangipan niya tayo sa mga kaibigan natin, pinutan natin. Dapat ipatuto mo yung nangyari sa iyo. Kaya tingnan nyo, saya-saya nyo. Bakit? Nalulunod ang Diyos eh. Okay, susunod. While he was still speaking, some came from the lower of the synagogue saying, with your daughter is dead, so not trouble the teacher. Balik tayo ngayon kay Jairus. Diba? Wala kayo na po na? Ha? Naging ano yung kanyang anak? Ay malayo yan. Yung lakad na yan. Oras po yan. Nag-ministry muna si Lord. Pero si Jairus, nandun, nakabunto. Kahit na hindi nag-yes, nagpupunta doon sa bahay niya. Hindi pa nag-yes niya. Okay. Ano ang ginawa ng ating Panginoon? Inuna niya yung may pangangailangan. Ano yung inuna niya? Yung babae. Bakit po? At hindi na pananampalataya niya eh. Amen po? Bakit po? Hawakan lang yung lalaya, gagaling na eh. Kaya naramdaman niya yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya hinanap niya ngayong babae. Alam niyo, pag hinanap kayo ng Lord, ang tindi mo. Kilala niyo si Jonas? Hinanap siya ng Lord eh. Asa si Jonas? Nagtatago eh. Nagtatago sa ministry. Kaya binagyo po sila.
Kaya huwag nyo na ito na bagyuhin kayo. Amen? Pag anak ka ng Diyos, babagyuhin ka pag hindi ka nakasunod. Ganyan ang ating Panginoon. Ganyan tayong kamahal ng ating Diyos. Para pumayapa yung kapaligiran mo. Para magiging blessing ka. Para magiging patuto ka. Para magiging kalakasan ka. Pag nakikita ka nila, nagiging blessing ka talaga. Bakit po? Nakasunod eh. Nakasunod eh. Ang sarap kaya sumunod sa Lord. Amen? Walking with me. Walking every day. Walking on the way. Ang sarap kaya. Woo! Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Diba? Na-discourage na dapat si Jairus dito eh. Nag-ministry na si Lord, naantala yung gusto niyang time, naku, patay na. Siguro nag-aalala siya eh. Dumating yung kanyang bataan, yung kanyang bodyguard. Sir, huwag mo nagkabalian si Jesus Christ. Yung guro, nagtuturo yan eh. Bakit? Patay na yung anak mo eh. Patay na. Anong ginawa na? Narinig niya eh. Narinig niya sa verse 15. Narinig niya. Pakibasa. Bakasan niyo. But when Jesus heard it, tapos na siya nag-ministry, balik siya kay Jairus. Amen? Eh siyempre si Jairus, hindi siya consistent siya eh. Hindi siya na-discourage. Kaya sabi ng bata niya, patay na yung anak mo. Hindi siya na-discourage. Pero deep end na eh. Sumalo na si Lord. Sinalo na niya. Okay. Narinig niya. Kinausap na si Jairus. Huwag kang mag-alala. Huwag kang matakot. Nananampalataya ka na. Only believe. Don't fear. Don't fear. Only believe. Yung anak mo, gagaling. Yung anak mo, mabubuhay. Tayo mabubuhay tayo pag may bulungan. Mabubuhay tayo pag may pagkakata tayo. Lumalakas mga tayo pag mayroon tayo inspirasyon sa buhay. Di ba? Lumalakas ka pag nakikita mo yung asawa mo. Kasi inspired ka sa kanya eh. Masaya ka pag may pera ka sa bulsa. Kasi may pera ka. Pero mas masaya ka kahit wala kang pera pag si Kristo nasa puso. Ang tindi mo, no? Amen? Walang kapalit yan. Kaya yan ang hanapin natin. Only believe. Don't fear. Huwag kang matakot. Natakot ba si Jairus? Mula umpisa, nagsisiksikan, hanggang nag-ministry ang ating Panginoon? Hindi siya natakot, nandun pa rin. Nagkaroon siya ng pag-asa. Yung bata niya, patay na! Huwag mo nang gabalan yung guro! Nagtuturo! Nag-ministry! Narinig na nun, sumalo. Napag-alala. Pero, only believe. Ay, naniwala kagad eh. Naniwala eh. Bakit? Ilang oras na siyang sumusunod eh. May assurance. Ang tindi eh. Dapat gano'n tayo, mga mananampalataya. Assured tayo sa salita ng Diyos. Protektado talaga tayo. Pag naramdaman mo talaga, tatayuan mo yan. Amen? Dapat pinatayuan natin ang salita ng Diyos. Hallelujah. Pag dumarating yung discouragement, tao lang po tayo. Dumarating yung kailangan. Dumarating yung karamdaman. Dumarating minsan eh. Nag-evangelize kami dyan sa Dimane. Kadalasan ang kanilang sakit, sipon, ubo. Ako, sakit yan. Normal lang yan. Yung isa, pag nalabo na, hindi, yung process yan. Kasama sa pagtanda yan. Amen. Pero pag may cancer dito, wala naman, purihin ng Diyos. Ako, wala kayong sakit. Normal lang yan sa lahat ng tao. Amen po, para mas ingat tayo. Ingatan natin yung templo ng Diyos na binigay sa atin. Kasi darating yung panahon, nasusulitin tayo ng Diyos kung anong ginawa natin sa templo na ito. And everybody say amen. Palakpakan natin ang Lord. Verse 51. Nung tumating ang ating Panginoon sa kanilang bahay, tumating, diretso siya. Sabi ng mga kapatay na, sino dala-dala ng Lord? Si Peter, James, and John. Sino pa? Yung magulang niya. Sino pa? Yung bata at saka si Jesus Christ. Yung mga tao ay nilagay sa labas. Bakit po? Nagdududa eh. Tinawanan siya nung sabi, patay na!
Sabi ng Panginoon, natutulog lang. Eh, tinawanan po siya. Tinutya siya, kaya labas kayo. Kaya ang Lord, mga kapatid, labas ang blessing yung manamukot siya. Nagtutula sa Lord, labas kayo. Outside are the dogs. Alam niyo sa Book of Revelation, mga dogs ang outside eh. Kaya mga kapatid, dapat nasa inside kayo ng court ng Lord. Inside kayo sa protection ng Lord. Kung baga sa arko, nasa loob kayo ng arko. Hindi kayo sa labas ng arko. Ang daming blessing sa loob ng arko. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Ito, tindi nito. Oh, kasama niya. Pagdating niya sa feast ito, ano sabi ng Lord? Oh. Now all wept and mourned for her. But he said, do not weep. She is not dead, but is sleeping. And they ridiculed him, knowing that she was dead. 54. But he put them all outside. Oh, sinabi ko na. Outside ka, wala kang blessing. Bakit nagduda kayo? Sinabi kong natutulog. Sabi niyo, tinawanan niyo pa ako. Patay na talaga. Tutulog. Ang Lord, natutulog lang ang patay. Ang mga mananampalataya na patay, gigisingin niya yan sa takdag pa. Kaya natutulog lang tayo. Amen? Yung mga nauna na sa atin na mahal natin sa buhay, ng mananampalataya, sila lang ay natutulog sa paradise. Kasi wala kang final judgment. Kaya dito po, and ang sabi ng ating Panginoon, okay, ano ginawa niya? But he put them all outside, took her by the hand, and called saying, little girl, arise. Nene! Nene! Ano yan? Bangon! And the spirit returned to her. At nagkaroon ng kamalayan yung bata. At sabi niya, pakainin niyo siya. Bigyan niyo siya ng pagkain. Sinabi niya sa kanyang mga magulang, huwag niyo sasabihin itong nangyari. Bakit lagi sinasabi ng Lord ng gano'n? Yung oras na yun, huwag niyo nalang sasabihin. Bakit? Ikagawing hari ang Lord. Pag ginawa yun, magkakagulo. Kaya tahimik lang, umalis na. Kasi magkakagulo ang mga tao. Bakit? Yung patay, nabuhay. Kaya nga si Lazarus, nung 4 na araw na sa lindingan, ibinuhay ng Lord, nagkagulo eh. Nung nagpakain siya ng 5,000 lalaki, nagkagulo, ginawa siyang hari eh. Kasi gagawing hari ang Lord. Kaya lagi niya sinasabi pag may miracle siya, huwag niyo sasabihin ha. Pero pag wala na si Lord, siyempre magpapatuto yun eh. Amen po, hindi mapigilan yun. Kaya meron nagpadala sa akin para hindi ka raw ma-Alzheimer, ang mga senior citizen, dapat raw kapatid. Oh, tatlong bagay. Oh, hindi ko pa sinasabi, binabasa ko maigi. Ito katid daw, para yung isip niya, sumagana, at saka meron siyang ginagawa. Kaya kung gusto niyo na hindi ma-Alzheimer, mag-witness na kayo. Mag-witness ka! Kung anong ginawa mo sa'yo? Kagaya nito, yung babae, 12 years old, 12 years, inaagasan na dugo. Grabe. Amen? Wala nakapagpagaling sa kanya. All her livelihood, she spent on the physicians. But there is no help in any other. Walang nagpagaling sa kanya, ang Diyos lang. Yung kanyang pananampalataya ang nagpagaling sa kanya. Dalawa, yung physical, nakagaling. Yung pananampalataya niya, parang umusbungin. Nung nakita niya, nahawakan niya yung laylayan ng damit ng Lord, may dalit. And the flow of blood stopped immediately. Grabe. Kung wala kang pera ngayon, tungtungan mo, Lord, hallelujah, mag-December na. Maraming umaasa. Siyempre, masarap pag-December. Siyempre, lahat na Lord, lahat ng kanyang nila, masaya pag-December. Ang nakakalungkot yung iba, ayaw ng December. Oh, ayaw. Kasi ayaw nila magbunyi. Oh, di ba may mga paniniwala na wala yan, pag-ano yan. Nagbubunyi nga mumuto kasi dumating yung tagapagligtas. Mararamdaman naman nila eh. Kaya mga kapatid, sa huling panahon, maraming gula at propeta. Si Jesus Christ ang nagsabi niya, kaya ingat. Okay. Kaya dito po, oh, tapos na. Isama rin natin. Ito matindi. Sama rin nga natin. Yung isa no? Karamitin kayo ha.
Okay. Ano ang katangian ni Jairus? What is the character of Jairus on this situation? Take note. Ruler of the Jews, sign ago. Number 1. Jairus is very consistent. Pag sinabing consistent, hindi siya nati-discourage. Kahit na anong sitwasyon. Kaya nakuha niya yung blessing ng Lord. Nabuhay yung kanyang anak. Kahit napatay na. Binuhay ng Diyos. Ganun din po tayo. Titiin na. Wala nang lahat ginawa mo na ng para sa iyo. Kayong mag-asawa, ginawa niyo na lahat. Kabuhayan niyo. Titiin na talaga sa Diyos. May cancer ka, hindi ka na napapagaling ng doktor. Sa Diyos ka na. Amen? Meron ka matinding problema sa relationship? Sa Diyos ka. Kailan consistent ka? Hindi lang yung may blessing ka, doon ka lang nag-church. Hindi lang yung payapa ka, doon ka lang nag-church. Dapat pag wala ka ng pera, doon ka dapat sumagana. At doon nalulugod ang Lord. Titignan mo, dadagdagan ka ng Diyos ng pananampalataya. At dadagdagan ng Diyos yung kabuhayan. Pati yung pag-iisip mo, yung knowledge and wisdom, bibigyan ka ng Diyos. Yun ang pinakamatindi sa lahat. Kaya, nag-nais ng Lord na habang wala ka, gusto ng Lord na mabuha ka kahit na wala ka. Ano yung klase bunga? Fruit of the Holy Spirit. Consistent siya eh. Bakit siya consistent? Nagsisiksikan eh. Hindi naman niya nakuha yung yes na napunta ka, darating ako sa bahay. Hindi eh. Nag-ministry muna kayo. Sino eh? 6 na verse yun. Hinahanap niya pa kung sino yung gumaling. Grabe. Ilang oras yun. Ano ba discourage niya? Yung bataan niya. Huwag patay na eh. Wala nang silbiya, wala nang kwenta. Consistent siya. Number 2. Ang tindi ng determination niya. Alam niyo, marami pag-discourage. Alam niyo, ang Lord, ang unang mag-discourage sa iyo ang demonyo. Ayaw ng demonyo na pagpalain ka. Ayaw ng demonyo na gagawin ka. Ayaw ng demonyo na may kapayapaan ka. Ayaw ng demonyo na may kakalakad ka. Ayaw ng demonyo na yung pag-ibig mo ay umuusbong sa kapwa-tao. Ayaw niya. Kasi ayaw niya yung mabubuting bagay. Kaya, grabe ang determination ni Jairus. Kahit na ang daming tao, kahit na walang tukol sa Lord, dire-diretso siya. Kahit nag-ministry ang Lord, dire-diretso pa rin siya. Ano ba ang karakter niya? Nakafocus siya. Alam niyo, pag may gusto kayo sa Lord, focus lang kahit wala kang tukol. Ilang taon na kaya? Ilang taon na? 2 taon? 2 seconds, 2 minutes lang kayo ng 1,000 years sa tao. Isang araw sa Diyos. Pag tinugong ka ng Diyos, immediately, grabe pag-ibig ng Diyos. Lalo na ngayon, tapos na yung cross ng Kalbaryo. Grabe. Noong unang panahon, 8 lang ang naligtas. Ngayon, hindi na maliligtas. Grabe at saka ng pag-ibig ng Diyos. Nakapokus siya, mga kapatid. Dapat nakapokus ka sa pangako ng Diyos. Sinabi ng Lord niya, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Pag sinabing author, siya may author nito. Hindi siya. Amen? Siya yung magtatapos. Ibig sabihin, habang buhay ka, nakapokus ka sa Kanya. Sa mga pangako niya. Yung mga problema, hayaan mo lang. The problems are ingredients in our lives. Pagpatiba yan. Mga sangkap yan sa ating buhay. Problema sa upo, problema sa lagnat. Walang problema yan. Basta nila sabi ng doktor mo na, uy, delikado na yung buhay mo. Yun, medyo ma-antig ka. Pero tuloy pa rin, nakapokus ka sa pangako ng Diyos eh. Ang dami na may sakit eh. Uy, buhay na eh. Yung manusok na walang sakit eh, wala na eh. Ibig sabihin, ang Diyos ay may control sa lahat na. Lalo na yung buhay. Okay. Kaya pag nasa Lord ka, nasa kamay ka ng Diyos, kaya ang mo. Only believe. Ayan. Ilagay nyo sa isip at puso niya. Only believe. Hallelujah. Huwag kang matakot. Sinabi yan sa book of Psalms.
My Lord is my God, He is my salvation. To whom shall I fear? The Lord is my life and my salvation. To whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. To whom shall I be afraid? Wala ko yung nakatakutan. Hindi ako natatakot ng circumstances. But one thing I have desired of God. Ito ang gusto niya sa dapat ganito tayo. Ano yan? To behold the beauty of the Lord. Kailangan natin yung presence natin. And to inquire in His temple. Dapat nandun tayo sa temple ng Diyos. Kaya yung pagpuri natin dito, ilagyan natin ng ano. Hindi tayo puluntoy dito. Amen. Oo. Pagdating pa lang natin dito. Hallelujah, praise the Lord. So, kayo mga yun, nilagyan ko na ng pulpin yun. O, kasi walang pulpin yun eh. Dalawang pulpin. Pagkatugtong, nilagyan ko ng tali para hindi magkahiwalay. Kaya tayo, ililistan nyo ko. Kasi walang, amen po? Kung ayaw nyo list, okay lang. Kasi pinag-pray ko yan. Amen po? Ano nakakalat niya? Kaya pag pinag-pray ko yan, pinagpapala talaga. Pag hindi nakalista, siyempre very specific po tayo. Ano lagyan ko ng pulpin? Sa susunod lalagyan natin ng tao nakangiti. Walang tao yan eh, walang keepers eh. Paano malungkot ang Lord sa akin? Amen? Ilang taon na tayo, dapat consistency siya. Dapat strong determination din. Bakit? I-level up na eh. Pinagaling ka na ng Lord eh. Pinagpala ka na ng Lord eh. Ang dami ka ng karanasan sa buhay eh. Ang dami ka ng pinagugutan. Kaya tuloy-tuloy ang iyong pagpiling mo sa Diyos. So gaya nakapokus. Number 4. Oh, grabe yung assurance si Jairus. Bakit po? Sabi na, he begged the Lord Jesus Christ and he knelt down before Him, asking Him for an invite him to his house. Why? Because his daughter was dying. Naging ano? Only daughter. Ayun lang niyo, pagka-ruler ko, isa-isang unika iha. Talagang lahat ng mga talagang dalubhasa mga doktor sa panahon natin, talagang buhayin mo lang. Kahit the 1/4 of my work, I will give it to you just to revive. Di ba? Mabuhay lang yung anak ko. Ganun. Siya, wala na. Hindi na ninintindi yung situation. Hindi na. Pero mo, ginit-git siya, napalayo. Nag-ministry ang Lord. Na-delay. There is a delay. Tapos yung isang matindi pa discourage, tignan mo, pabigat ng pabigat yung discourage niya. Amen po, dati ano lang eh, nagsisiksikan, palayo ang Lord. Sige siya, kung ito ang Lord, bakit nag-ministry muna, ilang oras yun? Ilang ano yun, ilang panahon? Ang matindi, yung bataan niya, huwag mo nang intindihin niya, patay na yung warak mo. Oh, pagditiin ka na ang Lord sa sasan. Yung pot presentasan, alam niyo yan? Pot presentasan. Alam niyo kasaysayan, no? Eh, nung naginip siya, dalawa yung pot present. Dalawa eh. Oh, dalawa sila. Ay, dumating yung panahon na, ano na, dead end na. Dead end. Nakita niya, isa na lang yung pot prince. Isa na lang. Ang sino na iwan ang pot prince? Ang Panginoon, binuhat niya. Ganun tayo kamahal. Amen? Akala mo lang, hindi tumutukod sa iyo. Pero pag sumusunod ka, kita-kita ka niya. Sinabi ng word, I will answer the righteous. If you cry, if you pray to the Lord, because you are righteous, you are the apple of my eye. Grabe ang Diyos. Pag matuwid ka, ay, kitang-kita ka niya. O, kitang-kita ka niya rin pag nagreklamo ka. Kitang-kita niya rin pag nagdududa ka. Pero siya, Lord, sabi niya, huwag ka mag-alala, Jairus. Huwag ka mag-alala, huwag ka matakot. Only, your daughter did well. Kagaling ang anak. Hawak na ni Jairus. Pagdating sa bahay nila, ano ba? Patay na talaga. Nag-iyawan na yung bata ko, nag-iyakan na eh. Patay na! Ay, pero si Jairus,
Nabuo na yung kanyang pananampalataya. You know why? Nakita niya gumaling yung babae. Narinig niya, nag-witness yung babae. Kaya sabi niya sa kanyang asawa, halika, mabubuhay yung anak natin. Hayaan mo silang iiyak. Sinama sila ni Ruth eh. Bakit? Yung pananampalataya ni Jairus eh. Nadagdagan eh. Nung una, Ruth Diyos eh. In-invite niya din. Walang yes si Ruth eh. Wala. Pero tuloy-tuloy. Nagkaroon ng assurance eh. Nabuhay ba? Nabuhay. Meron pa ba? Yo, only believe. Mananampalataya, pagtitin na, only believe. God will assure you that God will bless you. That God will answer all your needs and your prayers. And everybody say amen. Palapakan natin ang ating Diyos. Dapat ganyan ang katangian natin. Kagaya ni Jairus. Number 2, yung woman, yung katangian ng woman. Yung tinutubo, 12 years. O, nakakita ka ng tinutubo, 12 years. Ito na. At panahon natin ngayon, tuboy ka lang ng 1 month, punta ka na sa doktor. Ito 12 years. All her livelihood was spent on physician. Pero wala nang pagaling. Tingnan niyo. Number 1. She was very persistent. Pag sinabing persistent, continuously. Iba yung consistent. Medyo sinabi mo siya. Yung persistent, talagang kahit nagastusin ko lang ito, mabuhay lang ako. Ganun siya. Marugtog yung kanyang, yung talagang strong determination talaga, nagagaling siya. Kahit na maubos ang kabuhayan ko, gagaling lang ako. Ganun siya kakadeterminado. Kaya nung nabalita niya si Jesus Christ, ay mahawakan ko lang yung kanyang damit, gagaling ako. Ganun ang kanyang pananampalataya. She was very persistent. Number 2. Grabe. Ang tiyaga niya. 12 years, ilang pampers ang nawala. Araw-araw, naglalaga ng kumot. Ganun. Ganun ang hirap niya. Halos buong kabahan, siguro, wala, silent yung asawa niya rito, pamilya niya eh. Pero talagang discourage na siguro pamilya niya. Pero tuloy-tuloy siya. Nabalitaan niya si Jesus Christ. Kung ako, dinudugo lang. Bumubuhay ng patay. Yung mga lahat ng klaseng mga disease, hindi magaling. Yung mga bulag, nakakakita. Yung mga bingi, nakakalilig. At yung mga pipi, nakakapagsalita. Ay, kaya. Kaya, okay na, hawakan ko lang yung laylayan. Di ba? Dapat ganun tayo. Nasa laylayan nga lang ako sa kahirapan. Pero may Diyos ako. Dapat, di ba? Amen? Yung pananampalataya ng woman. Kaya kayo, magtsaga kayo. Sabi niyo, tsaga-tsaga lang. It's not yet your time. God has a perfect time. So it's every one of us. Amen? You will always remember. Ano yan? The blessings of God. Hindi mo masasapalian. Merong plano ang Diyos sa'yo. Until din ang plano ng Diyos sa'yo. Kung pinaplano mo, gano'n lang, ang Diyos, until din ang plano niya sa'yo. Sinabi na Lord yan eh. 24/7, hotline of the Lord. Ano yan? Jeremiah 33 verse 3. Call unto me, and I will answer you. And I will show you mighty things that thou knowest not. Yung inarasan mong blessing, malit lang. Ang plano ng Diyos sa'yo, bakit? Kasi ganun ka kalaki sa harapan ng Diyos. Ang liit ng pananampalataya mo, parang mustard seed mo. Pero hindi nagtinag kahit na nung bagyong tumara. Kaya tinti mo. Kagaya ni Jairus, itong 12 years old niya nag-asat, i-persevere. Grabe. Ano ba? Encourage. Never discourage. Di siya nang nawawala ng lakas ng loob. Hindi siya naiiyak. Nirinig lang ako. Bus ng kabayan ko. Dami na akong pinanggalingan ko. Meron na lang isang paraan. Ang Diyos ang ating tatawagin. Grabe. Dapat gano'n tayo manampalataya. Bankrupt na ako. Bankrupt na ang relationship. Bankrupt sa pera. Sa business. Wala na nagmamahal sa akin. Pero meron isang Diyos na nagmamahal sa akin. Meron pang naiwan na magmamahal sa akin. Viewers, kung tinakwil ka na ng lipunan, tinakwil ka na ng pamilya mo, pero mayroong naghihintay sa iyo, ang Panginoong Jesucristo. Kaya sabi niya, come, all ye that are heavy laden. Mga nahihirapan at napipikati, lumapit kayong lahat. Sabi ni Kristo, lahat lumapit. Hindi nagtatangi ang Diyos.
Sa panahon natin ngayon, 50 nagpatay na. Kahit na gaano ka katanyag noon, kahit na gaano ka kayaman noon, kahit na gaano ka kasalbahe noon, pero pag lumapit ka sa Diyos, nandun pa rin yung biyaya. Agad po, grabe ang pananampalataya niya. Tawag ko dyan, meron kasi klase pananampalataya, no faith, little faith, great faith, at saka mustard seed faith. Ang mustard seed faith, mga kapatid, pagka tumubo yan, yung mayabong yan. Pinapatalino ka ng Lord, pinapatatag ka ng Lord, pinapalakas ng Lord yung kalooban. At mahahawakan mo talaga yung pagpapala. Mararamdaman mo na ang Diyos ay sumasayo. Kasi kahit na walang-wala ka, nagagalak ka eh. Yun ang nais ng Lord. Amen? Ayaw ng Lord na nakangili tayo. Kaya sabi ng Bible, rejoice evermore. Habang ikaw ang Kristiyano na nananalig at sumusunod ka kayo, kahit ang bagyong dumarating at kilid sa iyong buhay, mga kapatid. Ano sabi ng Lord? Pag nakita mo na yung mapalatandaan, yung mga wars na yan, yung mga giyera na yan, yung mga kahirapan, yung kaguluhan, yung mga kantin nyo na yan. Look up your head towards heaven. Tingnan lang mo. Because your salvation through it na. Siya lang ang magdiligtas sa atin. Wala na yun. Amen? Nagaya ng panahon ni Noah. Tulad na sinabi ko kanina. Grabe ko ang panahon ni Noah. Pero mas matindi ngayon ang pag-ibig ng Lord. Kasi tinapos na sa cross ng Calvario. Jesus Christ is the fulfillment of the law. We are not under the law anymore. We are under grace. Kaya matindi ang biyaya. Yes, may pagkakamali tayo. Laban na. May makahinaan tayo. Gusto nga ng Lord dyan, lalakas ka dahil sa kanyang mga pangako. Lahat tayo may kahinaan. Walang perfecto rito. Minsan nagagawa tayo ng pagkakamali sa desisyon ng ating buhay. At talaga na. Oo, tayo tao lamang. Minsan yung pag-iisip natin, naka-enjoy siya yung kaibigan natin, yung pamilya natin. Pero hindi pala yun ang tugon ng ating Lord. Tuloy lang. Kailangan persistent ka kagaya yung babae. Kailangan never discourage. Amen? Kailangan faith mo hindi nagpabago. Kahit na wala pa yung tungkol sa'yo, hindi magpabago yung faith mo. Because our God is the same yesterday, today, and forever. Amen? Palapan ko natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.